EDSA, Usay Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Ilang taon na ninyo kaming hindi binisita sa aming mga puntod. Hindi niyo mo lang kami naaalala. Ngayong gabi, bibisitahin ka namin. Ngayong gabi, kami ang pupunta. Ngayong gabi, hinandaan mo ba kami? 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 Kaming mga kaluluwa. Ngayong gabi, hinandaan mo ba kami? Bibisita kami sa inyo ngayon. Sa bahay niyo pupunta kami. Kakain kami ng balinsyana. Kakain kami ng biko. Kakain kami ng inday-inday, bitso-bitso. Kakain kami. Kakain kami. Bayan! Nagbago na naman yung isip ko. Iba na naman yung title. Ang title nun, Bitcho Bitcho. Kakain kami. Yung makanta ng mga patay. Ay, Boy P, compile mo yun ha. Pang-album ko na yun. Rock and roll to the world! Eto na naman, kasama na naman ninyo. Impromptu yun, ha? Hindi pinaghandaan yun, ha? Binulong yun ng mga kaluluwa sa akin. Ay, naku mga kabisyo, we got 30 minutes after 7 o'clock in the evening. You still got me, syempre, the one and only, yours truly, Diego Bandido! Tapos na ang eleksyon, tawagin nyo pa rin akong Kap Diego Bandido. Bakit Kap? Kapatid na Diego Bandido. Wow! At syempre, hindi lang ako nag-iisa. Aragoy! Bakit na? Ay, peste ka, ikaw lang nagbibida-bida dyan? Nang sasabihin ko na nga, ipapakilala na nga kita, binatukan mo ako agad eh. Ay, ganun ba? Ah, sige, tuloy mo, gandahan mo ha. No. Okay mga kabisyo, syempre kasama ko rin din ang aking Master Sensei. Ang utak sa likod ng boses ko. Walang iba kundi si... Henyo! Aragay! Bakit na naman? Hindi, natuwa lang ko sa ginawa mo. O siya, eto na lang pag-usapan na lang to natin mga kabisyo. Ikaw ba, nasubukan mo na o na-experience mo na meron kang taong nahuli na nagpapanggap na hindi naman talaga siya? Kumbaga
taong fraud. O di ba, nagpanggap na siya isang halimbawa na hindi naman pala siya. Kagaya na lang itong mga kabisyo, itong balita na nasagap natin, though hindi naman dito sa atin sa Pilipinas. Mabuti naman, isa pong TikToker ang naaresto at inakusahang bilang isang manloloko o fraud. Matapos po siyang nagpapakilala na doktor siya sa TikTok at matapos na mag-attempt na pumasok sa loob ng ospital para gumawa ng content. Aragoy! Maluoy ka. So, ganun nga po ang ginawa niya ng taong ito na fraud talaga, manloloko. O ano, Tang, hindi na natin to patatagalin, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay, sige, logican mo na yan. O, ito mga kabisyo, logican na natin to. Logican na yan. Logican na yan. You're still locked in right here on 90.7 Love Radio. We are Metro's #1. Eto na po mga kabisyo, lologican na natin to. Hindi na natin patatagalin to mga kabisyo. Ano ba ang aral na mapupulot at makukuha natin dito? Why people done these horrible things? Ito yung bad side kasi na epekto ng social media mga kabisyo ha. It pushes people to do wrong things kapalit ng kasikatan. It pushes people to do such things na nawawala na yung moral obligation at kinakalimutan na. Kagaya na lang halimbawa, itong ginagawa ni Tony Ferrer. Sorry! Hindi Tony Ferrer, Tony Fowler. Kasi foul palagi. Itong ginagawa ni Tony Fowler, gumagawa ng mga immoral videos. What for? For the sake of views? For the sake of engagement? Just like na lang sa asawa ng isang NBA player na napag-alaman niya na meron palang OnlyFans account yung asawa niya. For those na hindi po nakakaalam ng OnlyFans, ito po ay sa Amerika na isang app po siya pag member ka na po ng OnlyFans. Ito po yung nagbo-broadcast yung mga influencer, parang influencer nila dito na magbabayad ka, magsusubscribe ka. Halimbawa, kung siya ay naliligo, napapanood mo. Kung anong gagawin niya. So, more on explicit po ang content na ito. So, social media naman mga kabisyo, sa totoo lang, can be a tool of spreading love, good vibes, and God vibes. Diba? So, again, nasa atin po yun. Nasa atin po kung gagamitin po natin ang social media sa tamang pamamaraan. Diba? So, it's up to us. Paano natin gamitin ang social media? Instead of being influenced by bad habits, let's be an influencer of good things. Don't aim. Huwag po tayong maghangad ng mga malalaking followers. Umpisahan po natin ang ating impluensya to our family, to our friends. And from there, kung maganda po ang influence natin sa kanila, it will eventually grow. Kusang lalago po yan. And that's how we do it. Yeah! Sabi ko na sa inyo ito yung programa na parang chicharon. Maingay, pero may laman. Ang oras mo natin mga kabisyo, it is now 36 minutes. Makalipas sa oras ng 7:00 ng gabi. Ikaw na galing sementeryo. Pagdating mo sa bahay, maligo ka ha. Dahil malay mo, meron na palang sumunod sa'yo. Nakaluluwa! 36 after 7 o'clock. Now here's a song from The Offspring with one of my favorite songs, Pretty Fly for a White Guy. Let's go, Metro Manila!